Mga S-Friend, welcome na naman po sa isa na namang episode at sabi natin medyo special ang ating episode ngayon mga S-Friend sapagkat itatampok po natin dito sa ating channel ang ilan sa mga lumang train stations na atin pong napuntahan na siya minsan pong bumuo sa North Line Railway ng Ferrocarril de Manila Dagupan o mas kilala ngayon bilang Philippine National Railways o PNR. At masasabi nga natin mga S-Friend sa halos sa 2 linggo ng ating paghahanap at pagsasaliksik patungkol dito, ito po at akin pong ipapanood sa inyo, ipapakita sa inyo ang kasalukuyang lagay ng mga train stations na ito dito po sa Pangasinan. Pero take note lang po mga S-Friend ha, hindi po ito yung pangkalahatang bilang talaga ng mga train stations na bumuo po sa North Line Railway ng Ferrocarril de Manila Dagupan sapagkat ito lamang po yung mga namataan o mga natagpuan natin na mga iilan na lamang na natitira sapagkat karamihan po sa mga ito ayon po sa mga napagtanungan natin kung hindi man po gibana hindi po alam ng mga kasalukuyang henerasyon ng mga residente na malapit po dun sa lugar at wala po nakapagturo sa amin kung saan nga ba talaga matatagpuan yung eksaktong lokasyon nito dati. So ano pang hinihintay nyo? Arats! Umpisahan natin sa lumang PNR station sa Bautista. Natagpuan namin ito sa likod ng isang basketball court ng barangay subalit hindi tayo pinalad na makapasok sapagkat mistulang naging garahe o bodega na ito ngayon. Kung pagbabasehan ng mga konkretong istruktura, maaari nating i-conclude na ang nasa gawing harap ay maaaring ang dating ticket booth nito at ang kalsada sa mismong harapan nito ay ang dating pinaglapatan ng mga riles. Sigurado po ang inyong lingkod sapagkat kung susundan lamang po natin ang kalsadang ito base sa latest na Google Map imaging, tutuntun ito sa dating tulay ng tren na ngayon ay puro pundasyon na lamang ang natitira. Ito naman ay ang patungo sa Bayambang PNR Station. Sa kasamaang palad mga S-Friend ay wala na umano ang train station at ayon sa mga nakakaalam na residente, matagal na daw itong nagiba kaya tanging ang lumang larawang ito na lang ang ating maipapakita. Magkagayunman, natunto naman natin ang lokasyon ng tulay na minsang dinaanan ng mga tren ng PNR. At fortunately, nakita na rin natin mga S-Friend sa wakas yung pinakapundasyon ng tulay na siya magpapatunay na minsan dito talaga bumaybay ang mga tren ng PNR patungo ng Bayambang galing sa PNR station ng Bautista. At ito na yung pundasyon ng tulay na yon mga S-Friend. Actually, itong binabaybay natin ngayon na daanan, kung tag-ulan talaga, mataas o tumataas ang tubig kaya po ito rin yung dahilan kung bakit nilagyan na rin nila ng mataas na dike sa banda dito. At yun nga ang isa pa siguro sa naging dahilan kung bakit ito na siya mga S-Friend. Oh, makikita nyo rin talaga no, na hindi rin basta-basta yung mga materyales na ginamit dito at talagang hanggang sa kasalukuyan kahit wala na po yung mga tren o talagang wala nang dumadaan at talagang tuluyang nabakbak na yung dating tinatawiran dito patungo doon sa estasyon na to. Ayun pa oh, may isa pa doon mga S-Friend, talagang straight. At mga S-Friend, kung susundan lang natin yung track nung tulay kanina, yung direksyon niya, dito siya pupunto sa elevated part na ito. So nakatitiyak tayo na dito minsan bumaybay o nakalatag yung riles ng tren ng PNR dito sa Bayambang. Susunod ang substation sa bayan ng Malasiki.
wala mang makapagtuturo sa tiyak na lokasyon ng isa sa mga istasyon ng tren sa naturang bayan, subalit dito na tayo pinatigil ng mapa. Ipagpalagay natin mga S-Friend na ang nakatayong barangay hall ay isa sa mga bahagi ng train station dati at ang kapatagan ng basketball court na ito ay pinaglapatan ng mga riles na siyang kokonekta sa PNR flag station sa parehong bayan. At ang sinasabi kong flag station na iyon ay ito na ngayon. Dinadaan-daan ang waiting shed ng barangay. Sa kabila nito mga S-Friend, kakikitaan pa rin ng bakas na ito nga talaga yung flag station sapagkat makikita pa rin ang elevated part nito. Sa katunayan, nakakamangha sapagkat kahit hindi po gaanong tinatapunan ng atensyon para ipreserba, masasabi nating matibay pa rin ang istruktura na ito na yari po sa semento at malalaking bato na kahalintulad sa itsura ng Damortiz Station, San Jose Station sa Nueva Ecija, at ang San Fabian Station na atin pong ipapakita mamaya sa pinakadulong bahagi ng episode na ito. Kaya panoorin mo hanggang sa dulo. Pag sinabi kasing flag stop station lamang ang isang istasyon noon ng PNR, ibig sabihin kung kailan meron lang pong mga pasahero, saka lamang hihinto doon yung train. Pero kung wala po silang isasakay, dire-diretso po yung magiging biyahe niya, either sa San Carlos City na po ang tungo or kaya doon po sa Calasiao train station na atin pong pupuntahan din matapos po dito sa flag stop station ng Malasiki. At ngayon yung mga S-Friend, susubukan natin tingnan kung ano pa yung makikita natin dito sa lumang PNR station dito sa Malasiki. Actually na-update lang kasi yung Google Map at nakita namin na andito lang pala malapit yung sinasabing PNR site. Okay, habang naglalakad kami mga S-Friend, nakita namin itong bahaging ito na may mga bricks pa. So, andito na po kasi tayo sa area ng PNR and ito nga, malamang bahagi ito ng dating istasyon. Hindi lang natin alam mga S-Friend kung ito yung mismong train station talaga or bakod lang niya ito. And then, ayon kay Kuya, ito yung dating nilatagan ng riles. Susunod nating stop ay ang San Carlos PNR Station. Sa katunayan mga S-Friend, hindi naman na tayo nahirapang hagilapin na kinaroroonan nito ay ipinangalan sa PNR. Sa harap po nito ay isang basketball court, subalit ng aming maabutan na ay wala na po itong bubungan. Hindi katulad sa nakita nating lumang larawan nito. Base sa Facebook page na orihinal na nagpost nito, taong 2010 pa umano ang kuhang larawan. Tulad ng ibang mga abandonadong lugar na napupuntahan po natin, hindi rin syempre ligtas sa pagtubo ng mga halamang ligaw at puno ang sahig ng dating PNR station. Makikita pa rin ang magkabila ang platform ng dating istasyon at ang bahagi kung saan minsang nakalatag ang railway. Kahit napalitadahan na po ng semento, mula sa bitak ay lumalabas pa rin ang orihinal na brick walls katulad ng ilang train stations na nakatirik sa Bulacan, Pampanga, maging ng ilan sa Tarlac.
Makikita pa rin ang ticket booth na nasa gilid nito at kasalukuyan ay isa na pong tindahan o kaya tirahan. Next stop, ang Calasiao PNR Station. Sa katunayan, hindi tayo nahirapang hanapin ang kinaroroonan nito sapagkat tulad sa San Carlos, nakapinta sa bukana nito ang PNR site estasyon. Sa aming pagtahak papasok nito, natuntun po ng Team Urbex ang dating train station na ngayon ay nagsisilbi ng barangay hall ng San Miguel. Ayon sa ating nakausap na isang barangay official na ayaw na pong magpabanggit ng pangalan, sinasabing ginawa nilang barangay hall ang lugar upang magamit at hindi tuluyang masira ang dating istasyon. Dito nga'y mapapansin ang bagong bihis sa dating PNR station maging sa pintura ng mga brick wall at ang kalinisan sa paligid. Sa gawing labas nito, makikita pa rin ang platform na tulad ng mga nauna ay pumapantay na rin po sa level ng lupa sa lugar. Kaya kung may riles nga raw na natitira, malamang ay natabunan na or the worst, nakalakal na ayon sa biruan ng mga tiga roon. Bonus pa rito mga S-Friend ang rare historical image ng PNR Calasiao circa 1920 na ibinahagi sa atin ng mga tiga-Discover the Old Philippines Facebook page. Samantalang may imahe din tayong nakita mula naman sa Philippine Railways Facebook page at ito naman ay kuha noong March 1998 kung pagbabasihan ang kanyang caption. Ang susunod naman ay ang PNR station sa Dagupan City. Sa lahat ng aming napuntahan mga S-Friend, ito po talaga yung pinakauna nating nakunan bago po mag-lockdown noong 2020. Sa katunayan, nahirapan din kaming hagilapin ang istasyon sapagkat dalawa ang itinuturo ng mga tiga PNR sa Dagupan. Kung pagbabasihan ng mga detalye sa ating mga nakausap, ang pinaka-orihinal na himpilan ay ito na ngayon ay idineklara ng heritage site ng lungsod. Ayon nga sa isang artikulo, plano itong gawing train station museum na kahalintulad sa ginawa sa dating abandonadong San Fernando train station sa Pampanga. Panoorin ang ating separate episode patungkol rito sa ating side trip segment, syempre sa ating channel. Ang link ay nandyan sa ating description section. Katulad ng ibang mga train station, mamamangha ka talaga sa tibay ng mga ginamit na bricks na siya namang naging mga pinakapangunahing materyales at safe nating masasabi na ito talaga ang mga pinakatatak ng mga Espanyol sa lahat ng kanilang mga ginagawang structures. Mamamangha ka rin sa uniform na pagkakahugis ng mga bintana na kahalintulad ng iba pang train stations na matatagpuan sa Bulacan at Pampanga. Samantala, sa isa pang istasyong itinuro sa atin at sinasabing ito daw po yung naging bago, makikita ang ticket booth na nasa harap habang ang mismong hintayan ng mga pasahero ay kahalintulad sa disenyo ng Malasiki flag stop na yari naman sa bato at semento. Bonus pa rito mga S-Friend ang namataan nating nakalitaw na bahagi ng riles na magpapatunay na tama ang ating direksyong napuntahan. Sa research po ng Team Urbex PH, nahagilap pa natin ang imaheng ito na siyang kuha pa noong 1980s base sa isang Facebook post. Mula naman sa Dagupan, babaybay ang tren ng PNR patungo ng Mangaldani Station. Sa kasalukuyan at base sa ating nakita nang tayo ay napadaan dito,
nagsisilbi na po siyang tirahan para sa ilang residente ng bayan. Hindi nga lang po natin alam kung ilang pamilya ang naghahati-hati sa dating istasyon at makikita na rin natin na may tindahan o kainan na ito sa harapan. Kung ikukumpara sa iba pang train station, masasabi ko na ang area nito ay di hamak na mas malaki. And last but not the least, ang San Fabian Train Station. Ito na ang pinakahuling istasyon ng PNR sa lalawigan sapagkat makaraan nito ay sa Damortis, La Union na po ang susunod na tigil ng tren. Sa katunayan, inamin po ni Lola na siya at ang kanyang anak ang kasalukuyang naninirahan sa lugar. Mariin naman po niyang sinabi na simula nang sila'y tumira rito, wala po silang binago sa istruktura kaya kung nagkaroon ng munting tindahan sa labas, tiyak naman umanong hindi daw ito nakaapekto sa orihinal na itsura ng train station. Dito nga, makikita mo pa rin ang orihinal na kahoy na pinto, ang mga pako sa wooden trusses, ang pinaghalong bato at semento sa dingding nito, habang ang orihinal na window grill nito ay meron pang markang MRR o Manila Railroad. Bonus pa mga espren ang ipinakita sa ating konkretong trash bin na may tatak pang PNR. Ayon kina Lola, ito pa rin umano ang orihinal nitong kinalalagyan at hindi daw nila ito inilipat. Yun nga lang, wala na pong bakas ng platform sapagkat pinantay na ito sa level ng kasalukuyang lupa sa lugar. Sa gilid nito ay ang ticket booth, nakapareho ang disenyo sa mismong station subalit ngayon ay nagsisilbi na ring tahanan ng isa pang residente. Abangan ang hiwalay nating episode sa San Fabian Train Station mga espren, kaya manatili lamang po nakatutok dito sa Urbex PH Plakado TV. Bilang pagtatapos nating special episode na ito, pabonus na rin natin mga espren ang mga nahagilap pa nating bakas ng lumang riles na nasa isang maliit na tulay sa barangay Kayanga sa parehong bayan. Ito ay nagturo naman sa atin patungo sa mga lumang pundasyon ng tulay ng tren na nasa Kailugan at sakop pa rin ito ng nabanggit na barangay. At yun nga mga S-Friend, sana nga po ay nagustuhan ninyo ang ating episode ngayon at sana ay may napulot din po kayo mga konting kasaysayan patungkol po dito sa mga lumang train stations na ito na kasalukuyan po sa kasamaang palad ay talaga nga pong napabayaan o kaya ay nakalimutan na. Uulitin po namin mga S-Friend na hindi po ito yung lahat. Hindi po ito yung pangkalahatang bilang ng mga train stations dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At syempre kukunin ko na rin po ang opportunity na ito para i-endorso sa inyo yung isa pa sa mga gawa ng kapwa nating vlogger, syempre si Kirby, sapagkat na-dokumentaryo po niya o na-document po niya yung lahat naman ng train station sa lalawigan ng La Union. At ganoon na rin, idamay nyo na rin po sa inyong watch list yung ating Old PNR Tunnel o yung Centennial Tunnel ng Arengay La Union, which is ito po yung nauna nang nag-premiere o nag-air dito po sa ating channel. At lahat po ng mga link na iyan ay matatagpuan po sa description section sa baba ng videong ito para at least di ka na mahirapang maghalungkat, magbukalwat ng ating mga episodes. Kaya check nyo na po ang description section para sa direct links at nang mapanood din ninyo. At syempre inaanyayahan ko rin kayo mga S-Friend na mag-subscribe pa rin dito sa ating channel at huwag ninyong kalimutan na i-like at i-share na rin po yung episode natin ngayon para ma-share nyo na rin, maibahagi nyo rin yung historical knowledge na napapaloob dito po sa ating episode ngayon. At kung halimbawa man meron kang mga alam pa na hindi natin naidagdag na mga detalye dito po sa ating episode ngayon, pwede nyo po yung i-comment sa comment section dito rin syempre sa ibaba ng videong ito. At maisundot lang natin mga S-Friend, majority po sa mga napuntahan nating old PNR stations, ang common po nilang itinanong sa amin ay kung tiga PNR daw ba kami. Hindi mo naman syempre masisisi lahat ng mga nagtanong na iyon sapagkat sa isipan nila ay baka nagsisurvey na at anytime may pwede na silang paalisin doon, pero tiyak namang aware sila sa realidad na hindi nila ito pag-aari. Magkagayon man, hinihiling lamang po natin na sana ay mabigyan din ng kahit maliit na pondo para gawing heritage site ang mga ito sapagkat suntok talaga sa buwan kung maituturing ang muling pagbuhay sa North Rail Line, lalo kung ang pag-uusapan natin ay ang kasalukuyan nitong estado
ito. Masasabi nating sige, posible, pero pondo at panahon ang kailangan. At sana nga ma-restore. Sa katunayan din yan mga S-Friend, pag ikaw ang makakakita ng mga lumang istasyon na ito, kahit hindi ka advocate o railway fanatic na masasabi, tiyak mapapailing ka na rin sa current situation nito. Una, dahil sayang yung mga estruktura. Kung may boses nga lang daw ang mga ito, malamang matagal na itong namamaos dahil sa pagsigaw upang mabigyan siya ng atensyon sa pagpepreserba para mas tumagal pa. At panghuli, bahagi ang mga ito ng kasaysayan ng bansa na hindi dapat basta-bastang mabura at kahit tumatakbo ang modernong panahon, huwag sanang hahayaang tuluyang gumuho at mawala. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, lalong-lalo na sa ating premiere o kaya sa replay na nitong episode, maraming salamat po at sana po ay may naidulot kami na awareness patungkol po sa mga train stations o lumang train stations na ito ng PNR. Muli po ako po si Rico Loco, hanggang sa susunod po natin na episode at exploration. Siyempre, dito lang sa Urbex PH Plakado TV.